Nandito na ang Matebook D pananaig, di pa pipigil, D15! Ang ganda ng intro ko, no? Matebook D15 is a laptop from Huawei. Di siya smartphone na i-release this February 15. Pwede ka mag-pre-order nito from February 4 to 13, which includes MediaPad T3 mouse, laptop bag, Bluetooth speaker, and Huawei Freelace. All in! So, ano ba i-expect natin sa Matebook D15? It has Ryzen 5 with integrated graphics na Radeon Vega 8. Tama kayo nang nadinig. Vega 8, which is capable for gaming. Sa halagang 37,990 pesos lang yan. It has two color variations. Itong atin ay Space Gray with 15.6 inches IPS display. Ang nipis ng bezel niya. Tapos habang tinitignan ko siya, sabi ko, wala, nasaan yung camera? Wow, nasaan? Ito, wala, amazing! Ang naisip ko lang sa kanya, hindi ka na mo problema maglagay ng tape dun sa camera mo. Kasi magpindot ka lang, wala na yung camera mo. So, protected na yung privacy mo. And if meron kang Huawei phone na may MUI 10 and NFC, napakakulang feature na to. Meron siyang Huawei share between laptop and phone. Pato mo lang yung phone mo dun sa NFC sticker, pwede ka na mag-file sharing from laptop to phone or vice versa. Meron siyang phone control. Kunyari, may nag-message sa phone mo, sa laptop ka na magre-reply, so okay na okay siya sa business. Tapos kung tamad kang lumingon, ay may nag-text. Ay, pwede pala dito. And meron din siyang screen mirroring. Amazing! What? Yun na nga, dahil maliit ako, gustong-gusto ko yung form factor niya and weight. Ang nipis niya. 11 piso units lang with a weight of 1.6 kg and 1.8 kg naman with charger. So, it's so beatable everywhere. Bit here, bit there, bit everywhere. Type-C yung charger niya. And meron siyang adaptive charging technology. So, if naka-Type-C yung phone mo, or iba mo pang mga gadgets, dito ka na lang mag-charge. Fast charging pa. Yes. Madalas nakakalimutan ko yung charger. Buti na lang, it has power delivery. Meaning, pwede mo na ma-extend yung battery life niya using power bank na meron ding power delivery. And tignan nyo tong smart feature. Meron siyang fingerprint login sa power button. Nakita namin to sa CES 2020 yung concept na to. And wow, meron si Huawei. And super convenient niya. Kasi kay Jonek, di ba kapag login? Ako, tatap ko lang. Login na. Tapos, balik tayo sa gaming. These benchmarks prove na capable talaga siya to perform at a decent FPS. And in terms of productivity score, it is clear that it's also good for entry-level creatives na kaya niya ang day-to-day task mo. Photoshop, drawing, video editing, name it, kayang-kaya niya. So, kayang-kaya niya, di ba? Maganda na sana. Yun lang. Tadang! Kasi yung Type-C port niya is dedicated pa for charging. What? Paano kung gagamit pa ako ng external drives? Or other Type-C devices? Wala na. Pero syempre, masusolve pa yan kung bibili ka ng dongles. Another weak point niya is hindi expandable yung RAM kasi wala siyang RAM slot. Kasi nakasolder niya yung 8GB RAM. Pero, naka-dual channel so boosted na yung performance mo. And sa ganitong price point, sulit na sulit siya lalo na kung naka-Huawei phone ka. Nag-invest na kasi si Huawei sa sarili niyang ecosystem. So, game changer talaga. So, if you like this video, give us a thumbs up, share this on Facebook, subscribe, click the bell button para ma-update kayo sa latest videos namin. Yun lang. Freebies and all on the description below. Pre-order.